Magandang hapon, kabisyo. Kasama mo ang Basa Princess, DJ Rocky Terra. At ito po ang programang hindi ka huhusgahan bagkos ikaw ay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng we listen and we don't judge culture. At sa pagkakataong ito, meron na tayong top secret sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na po natin siya ngayong hapong ito. Magandang hapon! Magandang hapon po. Anong pwede naming itawag sa'yo? I'm Jamon Salud. Jam Monsalud. Tama ba Yes ako ng po. pagkakarinig? Yes, ma'am. Alias mo naman tong ginamit mo, ha? Yes po. Okay, antaray, no? First time nating makarinig ng ganon. Yung alias na hindi lang first name ang inilagay, meron pang surname, di ba? Dapat pa na name, ma'am. Hindi, okay lang. Jam Monsalud. Ayan. Ilang taon ka na, Jam? 31 po. 31. Sang lupalop ka naman galing, Jam? Sorry? Sang lupalop ka galing? Sa Cebu po. Cebu. Alright, di na ako magpapaligoy-ligoy pa dito. Jam 31 from Cebu. Ano Yes po. ang top secret mo? Ma'am, kasi po na-in-love po ako sa taong kasal na po. Pero hiwalay na daw po sila. Hiwalay na po talaga sila kasi nagloko po yung asawa niya sa katrabaho ng asawa niya. Tapos nagkapalooban po kami ng loob. Then, nagsama po kami. Nakilala namin yung isa't isa. Nagsama kami sa isang bahay ng 2 weeks lang. Pero matagal na kaming nagkarelasyon. Halos 2 taon na. Mhm. Tapos, ayun po, nakilala ko siya na napakamahalaga niya, napakamaintindi niya. Pero 2 weeks pa lang po kami nagsasama. Nakita ko na parang nagsawa na agad siya sa akin. Tapos, ayun, kasi gusto ko na sana na tinry lang namin muna magbukod. Gusto ko sana talaga tuloy-tuloy na yung pagbubukod namin. Gusto ko mag-baby na kami. Mhm. Pero biglang nagbago yung isip niya kasi nagbabarko pa daw siya. Hindi alam, by the way, hindi alam ng magulang ko na kasal siya sa papel. Pero hiwalay na talaga sila. Wala silang anak. Wala silang anak. Wala silang ano. Ako naman, pag nalaman kasi ng magulang ko na nakasal siya, hindi matatanggap ng magulang ko. Tapos siya, at mahal na mahal ko siya sobrang. Kaya kakahiwalay lang namin kagabi. Kagabi lang kayo naghiwalay. Kagabi lang kami naghiwalay. Kaya hindi ko alam kung kanino ako mag-share kasi hindi ko matanggap na ganun yung nangyari. Tapos, sabi niya sa akin bigla na gusto niya daw mapag-isa kasi nag-a-apply siya sa barko. Nag-a-apply siya sa barko. Tapos, ayun, marami pa daw siyang pangarap na gustong matupad. Samantalang dati, nung hindi pa siya nag-a-apply, gusto niya na daw magka-baby kami. Gusto niya na daw na magsama kami. Tapos parang ang daming nagbago sa kanya. Ang daming nag-iba. Then, So ngayon, Jam, nasa apartment ka pa ba ng tinutuluyan ninyo? Or Wala po. umuwi pa rin ba siya dun sa inyo? Anong Nags- ginagawa? Anong setup nyo ngayon? nagsama lang po kami doon sa bahay namin ng 2 weeks. Mhm. Sa bahay namin. Doon lang muna siya nag-stay. Ayun, masaya ako. Sobrang saya ako na doon siya. Nag-stay siya doon sa bahay. Tapos, after nun, parang nung naka 2 weeks na siya doon, dahil nga wala siyang matutuluyan, doon muna siya tumuloy sa amin. Parang ang pakiramdam ko, parang nagamit lang ako na para may matuluyan siya pansamantala, yung ganun. Tapos after nun, parang iniwan na ako, yung ganun. Pero alam ko naman mahal niya ako. Pero nung mga last time na magkasama kami, parang puro na lang siya ML, tas may time na puro na lang siya cellphone. Hindi ko alam kung may ginagawa ba siyang mali. Sabi niya sa akin, ayaw niya na sa akin. Sabi niya, ayaw niya na ako. Gusto niya na daw mapag-isa. Ano Tapos, reaction mo dun sa sinabi niya na gusto niya na mapag-isa, na ayaw niya na sa'yo? hindi niya na daw ako nakikita sa future niya. Sabi niya, dahil daw yung ugali ko daw. Hindi naman magkakaganto yung ugali ko kung hindi dahil sa kanya. Tapos, Nagmakaawa ka ba? Nagbeg ka ba? hindi ako nagmakaawa kasi wala rin mangyayari kung magmamakaawa ako. Hinayaan ko siya. Tapos, ang ginawa ko na lang, nag-friend request ako sa magulang niya. Ang masaklap pa yung nagalit pa siya sa akin dahil nag-friend request ako.
Palagay mo ba may itinatago pa siya sa'yo, Jam? Nag-friend request pa ako kasi hindi ko po alam. Feeling wala naman po siyang tinatago. Ayaw niya lang siguro na masira yung image ko o kasi hindi niya pa na-announce na hiwalay na talaga sila. Pero yung babae, may iba na talagang kasama. May iba nang nakakasama. Pero siya ayaw niyang tumulad dun sa asawa niya, niloko siya na na kami sa labas. Hindi niya ako ma-date sa labas. 1 taon na ako nagre-request ng bulaklak pero hindi niya sa'kin binibigay. Hindi, gusto ko lang may mga pagkakataon na may request ka sa kanya pero hindi niya na ibibigay sa iyo. Pero sinasabi mo na alam mo namang mahal ka niya. So, alam ko namang mahal niya ako. palagay mo, Jam, ano yung mga pamamaraan niya talaga na naramdaman mo na mahal ka nitong taong to? Gayong ito naman pala yung ginawa sa iyo. May mga request ka, Ayun. hindi ka pinagbibigyan. Tapos sabi mo sa kanya, mag-date kayo pero wala namang date sa labas na nagaganap. Di ka na ipapakilala sa buong madla. Ayun nga. Pinaglulutuan niya ako sa bahay namin kasi doon siya tumira noon. Tapos, ayun, may time na kapag dati, nakikipaghiwalay ako dati, bigla-bigla niya na lang ako pinupuntahan, yung ganun. Then, inaasikaso niya naman talaga ako. Ramdam ko naman yung pagmamahal niya sa akin talaga. Pero iniisip ko kung tama pa ba, dapat ko pa ba ituloy ito? Kasi kasal siya, hindi ako makakasal sa kanya. Yun yung iniisip ko, dapat na ba ako makipaghiwalay din? Dahil gusto niya makipaghiwalay. Iniisip ko kasi mamaya, nabibigla lang siya, nakikipaghiwalay siya, tapos makikipagbalikan din siya after yung ganon. Iniisip ko, pag bumalik siya, dapat ko ba siyang tanggapin ulit? Kasi parang baliwala lang sa kanya kahit mawala ako. Alam mo, Jam, Tama ka. ramdam ko yung kasabikan mo na magkaroon ng kaibigan na makikinig talaga sa'yo, lalong-lalo na fresh pa itong break up o yung sinasabi mong pakikipaghiwalay nitong lalaki sa iyo at nandun ka sa parte na parang iniisip mo kung ilalaban mo pa ba yung pagmamahal, yung pakikipagrelasyon dito sa lalaking to kasi baka nabibigla nga lang siya. And sige, pwede mong ilabas lahat ng nararamdaman mo. Gusto mo ba, Jam, na magbigay ng mensahe dito sa lalaking ito kung sakaling nakikinig siya ngayon? Anong gusto mong sabihin sa kanya? Gusto kong sabihin na mahal ko siya sobra. Sige, kunwari, naririnig niya talaga to. Ano bang tawagan Gusto kong ninyo? sabihin na mahal ko siya sobra. Pero hindi ko alam kung pagpapatuloy ko pa. Kasi pakiramdam ko nagbago na siya sa akin. Hindi niya na ako mahal. Hindi niya na ako nakikita sa future niya. Yung dating lagi niya sinasabi, gusto ko mag-falls tayo. Sinasabi niya na lang, gusto kong mag-falls. Wala na ako lagi sa plano niya. Gusto kong magbagyo tayo. Gusto niya daw magbagyo. Parang puro na lang siya. Hindi na ako kasama dun sa Tapos, sabi niya sa akin, mahal niya naman daw ako pero hindi niya na daw ako nakikita sa future. So sabi ko, kung ganun pala, sige maghiwalay na lang talaga tayo kung yan yung gusto mo. Kasi nag-aaksaya na lang tayo ng panahon kung tayo pa din pero hindi mo pala ako nakikita sa future mo. Yung ganun. Ang sakit sa akin nun, parang namanhid nung narinig ko yung sinabi niya na yun na hindi niya ako nakikita sa future niya. Kasi ako siya yung nakikita ko sa future ko. Ang dami kong pinalampas. Marami akong inignore. Marami kang Tapos, isinakripisyo. Marami akong sinakripisyo. Marami kang naibigay. Oo. Marami akong sinakripisyo. Tas ganun yung ginawa niya sa akin na bakit ganito. Palagay mo ba, Jam, deserve mo na bigla na lang iwan ng isang lalaking inalayan mo ng buong pagmamahal at pagtatapat na meron ka? Sorry. Palagay mo ba deserve mo yung ganitong klaseng relasyon, yung ganitong klaseng tao na sa kabila ng lahat ng pagmamahal na ibinuhos mo sa kanya, sasabihin niya hindi naman pala niya nakakita yung future niya sa'yo? Ayun nga, hindi ko deserve yung ganun niyang trato. Kasi kung mahal niya ako, matatanggap niya ako kung ano yung mga dating kong mga pagkakamali sa kanya. Kasi, oo, nagkamali ako, pero not to the point na nanlalaki ako. Pero may mga pagkakamali din ako sa kanya. Alam ko hindi ako naging perpekto.
Pero hindi ko naman deserve na ganituhin. Kasi pinagsisihan ko na yung mga pagsisinungaling ko sa kanya dati. Mm. Which is, gumanti nga siya, mas malala pa na talagang sumama siya sa ibang babae, tas may nangyari pa sa kanila. Pero hindi ko yun binring up sa kanya. Pinatawad ko siya ng buong puso na hindi ako nagsalita ng kahit na ano. Doon hindi ko binring up yun. Samantalang yung mga nagawa ko dati, paulit-ulit niya sa akin sinasabi na parang wala siyang nagawang kasalanan. Kinalimutan ko lahat yun, nag-umpisa kami ng bago na ano. Mhm. Tapos okay naman na ngayon, naging matino naman na talaga siya, yung sa ugali niya na lang talaga na gusto niya daw mapag-isa, gusto Mhm. niya daw munang ano, bakit ganun? Mhm. Dapat ko pa ba siyang habulin? Dapat ko pa ba siyang ano, knowing na alam ko na napakatagal ng divorce dito sa Pilipinas. Wala Pa siya, actually, walang divorce jam dito sa Pilipinas. Ang meron lang tayo ay annulment. Napakatagal ng annulment pala dito sa Pilipinas. Mhm. Dapat ko pa ba siyang bigyan ng chance? Gusto ko malaman, gusto ko ng comment ng mga ano na, gusto ko malaman kung worth it ba na ipaglaban ko yung taong mahal ko. Kung nakikita kong ako hindi niya na ako kayang ipaglaban. At kung babalik siya sa akin, dapat ko ba siyang tanggapin? Na maski mag-date man lang kami sa labas, natatakot siyang may makakita sa amin. Kasi Alam mo, hindi pa siya Jam, handa. Hindi alam pa mo, siya handa. alam mo, Jam, lahat ng mga tanong mo, actually, nasagot mo na kanina pa eh. Tinanong kita kung palagi mo ba deserve mo to. Sabi mo, hindi mo deserve. Lahat ng mga itinatanong mo ngayon, alam mo ang sagot. Ang hirap lang nitong tanggapin kasi fresh pa ang lahat. And ang tanong dyan, kaya mo ba na antayin yung ganitong klaseng lalaki na talagang ikaw ang piliin niya? Eh, una pa lang binitawan ka na niya. Ibinigay mo sa kanya lahat tapos binitiwan ka niya? Anong klaseng pagmamahal yun? Anong klaseng pagsusukli ng pagmamahal yun? Eh kahit nga siguro pasalamat sa iyo, nagawa niya ba magpasalamat sa iyo? Doon sa ginawa, Nagpapasalamat naman siya. ayun, Appreciative siya. appreciative siya. Mhm. Appreciative siya. Lahat ng ginagawa ko. Sa totoo lang yan, yung budget ko pa. Halos magkano na yung nagagastos ko dahil doon nga siya tumira sa bahay namin. Mhm. Oo, tumutulong siya kahit papaano pero napakaliit lang talaga. Hindi ako nagsalita ng kahit magkanong halaga sa kanya kasi bukal sa loob ko lahat yung ginawa ko eh. Kaya yun, mahal ko talaga siya. As in, mahal ko siya. Gusto ko nang magkabalikan kami, magkaanak na kami para hindi niya na ako iwan. Mhm. Yung Palagay mo ba ganun. dapat sa'yo manggaling mismo yung mga salitang yan na dapat magkaanak na kayo, na dapat magkabalikan na kayo? Eh paano kung sabihin mo man yan pero hindi naman yun yung action niya towards you? Kaya mo pa Kasi bang ipaglaban to? Lahat ng to, ipipilit mo pa rin ba? hindi ko na ipipilit pero dati kasi gusto niya na magkaanak talaga kami. Gusto niya magkaanak kami, Mhm. tapos bumuo ng pamilya. Mhm. Feeling ko kasi kapag nagkaanak kami, yun yung way para hindi niya na ako iwan. Pero dahil nga sa nangyari ngayon, wala nga kaming anak, hindi naman ako Mhm. bago kami naghiwalay, nagkaroon pa ako. At Jam, hindi naman porke ang dalawang nagmamahalan ko no, o nagsabi na I love you sa isa't isa, eh nagkaroon ng anak, ibig sabihin magtatagal na sila pang habang buhay. May mga nagkaroon na ng anak pero hindi pa rin naging dahilan yun para maging faithful sa kanya yung asawa niya o yung partner niya, o hindi yun yung dahilan para manatili sa kanya yung taong pinipili niya. Kasi nasa Maynila siya. Babalik siya sa bahay kasi kukunin niya na lang yung mga gamit niya na naiwan doon. Paano pag kinausap niya ako, nakipagbalikan ulit siya, dapat ko pa siyang balikan? Kasi parang, anong point kung magbabalikan pa kami, magiging okay kami, kung in the end, hindi pala ako yung nakikita niya sa dulo na magiging asawa niya. Mm-mm. Yung ganun, na parang, kasi nagmamadali na ako, na wala na ako, hindi na ako pabata. Siya 31 na siya. Ako ganun na din. Aha. Jam, Nagmamadali na ako. tandaan mo lang na a man without a plan isn't a man worth it. Okay? Ang isang lalaking walang plano para sa'yo ay hindi kailanman magiging worth it. Magsasayang ka lang ng oras dyan. Kung ipagpapatuloy mo pa yan,
At alam mo yung sagot sa lahat ng tanong mo, Jams. Kaya nga. Tas ako tinanggap ko siya kahit kasal siya. Kahit Mm. kasal siya kasi alam ko hiwalay na talaga sila, eh. Hindi niya Mhm. sinasabing hiwalay lang sila. Alam kong talagang hiwalay na kasi nagloko yung asawa niya sa kanya. Naghiwalay sila. Mhm. At kahit Tapos kahit tumira pa sa'yo yung lalaki, kahit kabit pa bigyan rin ka pa ako. niyan ng Kabit pa din. password. Kabit pa din ba ako? Kasi kahit na hindi naman ako yung dahilan ng paghihiwalay nila. Kahit na masasabi bang kabit ako dahil hindi na dahil kami, halimbawa kung kami, Mhm. dahil kasal pa din siya. Actually, alam mo din yung sagot diyan. Technically, yes or no? Kung kayo po yung nasa sitwasyon ko, kung Mhm. mahal na mahal yung tao, tapos humingi sa inyo ng isa pang chance para ayusin lahat, kakalimutan niya na lahat, kakalimutan na namin lahat, aayusin niya yung annulment niya, aayusin niya lahat. Yung mga salita kasi mabilis lang masabi yan eh. Pero yung mga aksyon na samahan pa ng salita, yun yung mas may bigat. At kung puro salita lang ang isang tao, para lang siyang nagsasalita sa hangin. At para lang siyang nagdodrawing sa tubig. Wala lang mapupuntahan. Iba ang taong may plano at gumagawa ng paraan para matupad yung plano na yon. At ang tanong sa'yo, natupad ba yung isa sa mga plano na yon? Hindi pa, gusto niya daw munang maayos yung buhay niya, gusto niya daw muna makapag-ipon, aalis pa daw kasi siya. Gusto niya daw financially stable muna daw siya. Gusto niya daw muna mapag-isa. Palagi mo Ayun. ba lahat ng yun para sa'yo? Hindi ba dapat kapag ang lalaki, mahal niya talaga yung isang babae, babakuran niya ito, ibibigay niya talaga yung assurance and security, hindi niya babaluin yung isang babae? Kaya nababaliw ang isang babae kasi pinararamdam sa kanya ng lalaki na wala siyang assurance. At yun yung wala ka ngayon, wala ka mapanghawakan eh. So nakakabaliw siya, nakakawindang sa utak. Gabi-gabi napapatulog ka ba ng lalaking to? At kapag gabi-gabi, mas dumadami na yung gabi na umiiyak ka kaysa sa masaya ka, mag-isip-isip ka. Hinahayaan niya Nakakatulong ako pa ba to sa matulog na mental health masama mo? yung loob ko. Hinahayaan niya matulog ako masama loob ko. Mhm. Nakakatulog siya kahit masama loob ko. Tapos may time pa na namumura niya ako pag nagagalit siya sa akin. Which is sinasabi ko ayoko minumura ako, pero minumura niya ako. Mhm. Alam yung ganun yung ginawa sa akin ng ex ko, tas ganun yung ginagawa niya sa akin. Mhm. Jam, alam ko na matindi talaga itong pinagdaraanan mo ngayon at masakit na masakit pa itong nararamdaman mo. Kaya lang masyado nang maiksi yung oras para tayo'y magpatuloy pa no? Okay lang sana kung hanggang bukas tayo ng hapon dito. Kaya lang limited lang talaga yung oras ko at magagalit na si Kim Chino dito. Kaya Jam, sige, bigyan mo na lang ako ng isa, dalawang linya para dito sa naging parte ng buhay mo. Gusto ko lang kung worth it pa ba, kung tama pa ba na bigyan ko ng chance, halimbawang mag-sorry siya sa akin, tama pa bang bigyan ko siya ng chance na magbalikan kami? Or kung hindi man siya magsusorry sa akin at hayaan niya na talaga ako, mali ba kung maghahabol ako at ipilit ko na baka sakaling mag-work pa, na baka magbago pa yung isip niya kapag pumayag ako sa gusto niya na parang kami lang muna. Ay, parang ganito lang kami pero walang kami. Gusto niya kasi ganun. Ayoko ng ganun eh. Kasi Mhm. gusto ko may future. Jam, paulit-ulit yung tanong mo kanina pa ha. Ganito na lang. Since ito po ay programang hindi ka huhusgahan, bagkus ikaw ay pakikinggan. No judgment, itong programang ito. Ito yung we listen and we don't judge culture. Ito yung pinopromote ng programang ito eh. Apo. Kung ano yung sagot na gusto mong marinig mula sa akin, yun ang ibibigay ko sa'yo. Okay. Sige na, ituloy mo yan. Magpakatanga ka ng magpakatanga. Humayo ka at magpakatanga ka hanggang sa maramdaman mong durug na durug ka. At balang araw gigising ka. Bakit ko sinayang yung oras ko? Bakit ko sinayang yung pagmamahal ko na ibinibigay ko sa maling tao? Apo. Lalo na kasi pa siya. Siyempre, di ba? Dapat siguro
mali yun. Kasi una sa lahat, hindi pa siya di ba? Ayun lang naman Patunayan po. niya muna na talagang annulled na siya. Patunayan niya sa'yo na talagang ikaw. Sa umpisa pa lang, Jam, sis, ano ba? Pinaramdam niya na sa'yo na baliwala ka lang. Na inuunan niya yung mga pangarap niya pagkabinata niya para sa'yo. Sabi niya, 'di ba, ayaw niya na magkaroon kayo ng label. O sinong babaeng matino na papayag sa ganun? Kung gusto mo ng stability assurance, bakit ka papayag ng ganun? Basta-basta ka Dalawang ba? taon na kaming mag-boyfriend at Mhm. girlfriend. Tapos Jam, biglang humahaba na tayo. sasabihin Gusto na mo pa ba wala umabot daw tayo ng munang katas kami. ng nakalipas, Jam? Pasensya ka na, Jam, ha? Gustuin ko man na humaba pa yung oras natin pero hindi na talaga kaya dahil magagalit na si Kim Chino, si Maratoni at ang katas ng nakalipas kasama sina Uncle Dagol at Tanya Chinita. Ipagpatuloy natin tong conversation na to off the air or pwede natin tuloy ito online. Okay? At sa mga kabisyo po natin nakatutok ngayon, maraming salamat po Okay po. sa Thank you inyong po. pagtutok sa programang ito. Sana ay ipanalangin natin si Jam, no, na bigyan po ng Panginoon ng gift of discernment si Jam nang sa gayon ay maramdaman niya na siya ay kamahal-mahal, karespe-respeto at binibigyan dapat ng halaga ng kahit sino man. Na ang pagmamahal ay hindi binibig o hinihiling. Ito po ay dapat kusang ibinibigay. Kasi ganun ka magmahal. Anyway, nakasama po ninyo ang inyong Basa Princess, DJ Rocky Tera. At ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Top Secrets. Metro's #1 Love Radio. Basic!